Good afternoon guys. So ayun, kasama ko ngayon yung Gwadyang Nim ko. At nag-deliver kami ng supplies sa bahay ng Sadyang Nim o boss namin para sa gaganaping get together nila ng mga panyero niyang mga Sadyang Nim din, mga may-ari ng mga iba't ibang factory. At dahil sa sinaniban ng katamaran itong Gwadyang Nim ko, ako muna ang magmamaneho dahil 45 minutes pa yung biyahe namin pabalik sa factory. So na-meet ko kanina yung limang panyero niyang may-ari ng iba't ibang factory rito at nalaman nila na ako ay isang Pilipino. Kaya nasentro yung usapin sa akin dahil sa experience nila sa pag-hire nila ng mga Philippine workers dati sa kanilang mga factory. Nakakalungkot mang isipin na negatibo yung naging feedback sa atin, pero yun yung napakinggan ko, yun yung sinabi nila sa akin, kaya gusto ko lang i-share kung bakit ayaw na nilang mag-hire ng mga Filipino workers sa kanilang mga factory. Dati raw sa kanilang mga factory ay puro mga Philippine worker yung mga hina-hire nila, pero dahil sa mga napansin nila na mga kaugalian, hindi ko naman nila lahat, pero dati raw yung mga na-hire nilang mga Pilipino ay wala naman silang reklamo at talaga namang masipag, maaasahan. Pero yung mga sumunod na mga Pilipino na dumating, yun na, medyo nagka-problema dahil medyo mareklamo sa trabaho. Konting hirap lang ay nagpaparelease agad. Hindi para umaabot ng isang buwan, mga ilang linggo pa lang ay nagsasabi ng nahihirapan sila. Kaya isa yun sa ikinasira nating mga Pilipino sa mga employer dito sa South Korea. Kaya medyo nakakalungkot lang sa feedback na yon. At kung isa ka sa mga Pilipinong gustong mangibang bansa ay talagang kailangan mong paghandaan yung mga trabaho dahil hindi mo ina-expect na magaan yung trabaho na mapupuntahan mo. Kaya ito ay real talk lang sa mga gustong mangibang bansa na dapat handa kayo na makipagbakbaan anuman klaseng trabaho dahil kung ikaw ay hindi sanay sa mabibigat na trabaho at gusto mo lang na gawin ay yung magaan na katulad sa humawak na lang ng ballpen at saka papel, ay mag-apply ka na lang dyan sa mga opisina at talagang masasabi kong hindi bagay sa'yo yung mangibang bansa. Dahil alam kong maraming mga Pilipino na talaga ng mga masisipag, matyaga sa trabaho at nadadamay lamang sa mga kapwa nating Pilipino na sumabak na lang sa ibang bansa na hindi naman na handa yung kanilang mga katawan sa mga mabibigat na trabaho. So yun, tawa ng tawa yung Gwadyang Nim ko. Na-enjoy niyang manood habang nagdadrive ako. Kasi pag siya ang nagdadrive, ganyan din yung ginagawa ko. Nanonood ako ng movie, tawa ako ng tawa. So yun naman ang ginawa sa akin at binabalik yung nakikita niya. Kaya ako ang pinagmaneho para makapanood din siya. Mahilig rin yan guys ng K-drama. Kung wala siyang ginagawa sa factory, yun, nanonood ng mga K-drama. Isa pa sa sinabi nila guys ay masigawan lang daw at saka mamura. Ayun, ayaw na daw pumasok. Alam nyo kasi guys, yung mga Koreano rito ay talagang palasigaw at saka laging nagmumura yung mga yan, pero ganun lang talaga sila.
Ganyan din ako nung una ko rito ay talaga namang kaliwat kanan yung sigaw at saka mura, pero tiniis-tiis ko na lang at napansin ko sa kanila ay talagang ugali na lang nila yon, parang normal lang sa kanila yon. At kung magsalita sila ay parang pasigaw lahat, pero sa tingin ko normal na sa kanila yon. At habang tumatagal naman at pag nakasanayan mo ay ayos naman sila. Kaya sa mga Pilipino, pag kayo ay bago rito ay tiyagain nyo muna at mapapag-aralan nyo rin na talagang normal lang sa kanila yon. Wag naman kayong magpaparelease agad pag kayo ay nasigawan o namura, dahil nadadama yung mga gustong makapag-Korean na talaga namang hirap din sa buhay katulad ko. At syempre pag tayo ay masisira sa mga employer dito ay talaga namang liliit yung quota na kukunin nila dyan sa Pilipinas. Sa totoo lang, talagang nakakasama naman talaga ng loob pag nasisigawan ka, lalo na pag pagod ka tapos may kasama pang mura. Pero tiis-tiisin mo na lang muna, dahil katulad ko, nasanay na rin ako, kaya parang normal na lang din sa akin. Isa lang naman sa mga kadahilanan kung bakit sila naninigaw rito at saka nagmumura pag ikaw ay bago ay kung hindi mo maintindihan yung mga sinasabi nila. Pero ganun talaga, dahil nga bago, hindi mo naman kabisado yung lingwahe nila. Kaya habang tumatagal ka ay talaga namang mawawala din yan, lalo na pag nakasanayan mo yung trabaho. Isa pa sa mga ayaw nila ay mareklamo sa kisoksa o dormitory, dahil yung ibang mga kapwa nating Pilipino ay talaga namang medyo maselan sa tirahan ba, kumbaga. Dati kasi nung dumating ako rito ay free yung dormitory, yung tirahan. Pero nung simula nung every year tumataas yung sahod, ay kinakaltasan na rin yung bayad ng kisoksa. So ayun daw, dahil may bayad yung kisoksa ay nagrereklamo na yung mga kapwa nating Pilipino na kinakaltasan, hindi naman daw maayos yung tirahan na binibigay. Kasi nga minsan nakikita natin yung mga ibang post ng ating mga kababayan na talaga namang napakaganda yung kanilang mga dormitory at talaga namang mala hotel o parang condo unit na yung kanilang mga tirahan. Tapos ayun, napagko-compare ng mga hindi maayos ang tirahan na kinakaltasan sila, tapos parehas yung kaltas, hindi naman maayos yung naibigay na tirahan, kaya nagrereklamo daw sa mga boss dito. Kadalasan naman dito guys ay napapansin ko lang sa mga tropa kong mga Pilipino rin dito, yung mga malalaki ang company, katulad ng mga may 50 plus workers, ay talagang doon ko nakikita na magaganda yung kanilang mga tirahan. Pero yung mga medyo maliliit na factory talaga ay medyo doon ko nakita talaga na hindi maayos, katulad ng factory namin. Hindi maayos yung aming tirahan, pero tinitiis ko na lang. Karamihan kasi ng mga maliliit na factory dito ay mga tirahan nila ay mga container lang, mga ganon, mga lumang bahay. Hindi katulad ng mga malalaking factory na talagang mayroon silang isang building na apartment na para sa mga employee nila. So masasabi ko lang guys ay tiis-tiis lang, at saka importante ay sumasahod ka at isipin mo na napakahirap mag-apply dito sa South Korea. Ang daming pinagdaanan. Kung ikaw ay release ng release, maubos mo yung release mo at napunta ka pa rin sa pangit na factory dahil sa sobrang mapili ka sa trabaho o dormitoryo, ay talaga namang wala ka nang mapupuntahan.
hindi naman masamang magpa-release kung talagang hindi kaya ng katawan mo, pero pag-isipan mong mabuti, hindi yung konting sigaw, konting hirap ay susuko ka na agad. Pero kung talagang valid reason yung pagpaparelease mo, ay talagang kung sa health issues, mga ganon, kung talagang ikaw ay sinasaktan na, ay talagang ibang usapin na yon. Alam ko naman na talagang mga kapwa nating Pilipino ay mas marami pa rin yung masipag, matyaga sa trabaho. Pero napakasakit lang na isipin na medyo nasisira lang tayo sa mga kapwa nating Pilipino na hindi matiisin sa trabaho, kaya minsan ayun, mas prepared nilang kumuha ng ibang lahi. Pero mas marami pa rin namang mga company rito na preferred yung mga Filipino workers, kaya sa mga kapwa ko Pilipino dyan sa Pilipinas na naghihintay na mapili ng employer, ay hintay-hintay lang at alam kong meron ding magka-hire sa inyo. So hanggang dito na lang yung sharing natin ngayong araw na ito. At sharing is caring. So maraming salamat sa panonood. Please like and subscribe to my channel. And see you on my next vlog.